na wire.
Fish. Mga pere. Halo-halo.
Sa akin. May kulong ko munisipyo mo, ano, may maso. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for Ganun mo pa mo. Samurai? Talugan mo, teto. My goodness. Ayun mo lang. Ayun mo lang. Saan punta sa napin? Ha? Saan punta sa napin? Oo. Hindi balibas eh. Balibag. Ang magiwag. Bustos. Bastos. Bastos pa lang. Bastos bulakan. Uy, san? Bustos. Bola ka. Ayan na naman ang ulan. Chris? Ha? Umuulan? Pagkain mo na ako mong kanya ng gulit tayo. Chris? Ay pa na ba umuulan eh? Ito ba sa check eh? Paano? Hindi ko nagawa ang gawain ko eh. Tapos dati din yun, lagi na ako. Hindi pa 200 na sabi ko. Umiiyak. 200 pesos lang, umiiyak. Bakla, sabi niya. Isusumbong-sumbong pa, sabi niya. O bakit po? Lagyan mo nga yan, sumabi na ako ng mali. Pina. Nakauwi das ng 5 peso at Timano. Kumari mong pisbero? Mali siya, di ako lang. Hoy! Nakakapagpupong mo, ano yan? Ha? Walang kakagrigan sa akin. Walang kakagrigan sa akin. Putik. Ano yung dala-dala? Wala nang laman yun. Ikaw, sinahan mo pag ganyan. Hindi. Huwag isa mo. Pati ng papag. Mag-aircon na mo. Ano lang. Hindi lang po ito dati ko. Tapos kineba mo.
YouTube. Ha? YouTube. Mag-vlog ka. Dahil Sa kanila, actor. Sniper. Ma. Bakong meron ba? Siyempre, oh, ikang video ko din ba nito? Yan, yan. Activity. Dikit siya dito. Gano'n ngayon? Vertis. Eh, na kasi mag-vlog, kaya mo din ako kasi Tapos mo kaya spreadsheet sa ako. Dadami yung Uy, boss. Ba, gatong niya na? Ha? Gatong niya? Ano? Kanya Ay, pala po makapag- meron sa pag-ini. Hindi, dali Liz, papuntok ito ka. Ano ba? Naiiwan pa rin ba? Today, we've got three very handsome and amazing Babaya. who are here in the booth today. Si Police Executive Master Sergeant USH Station Executive, Senior Police Officer,
Agad. Sa'yo. Kuya Red! Kaya na kasi ko. Captain Five. Eric, diretso mo. Magalat ang balik tayo. Balik eskwela. Eric. Hindi, yung balik eskwela daw. Next ka na. Wala nang binabay tubod. Next year na lang daw. Ano na naman? Ako nang inaano mo. Ito may kinakausap ko. Sarap, kailangan na. Ha? Feeling niya, sila yung kita. Papunta tayo mo sa Madali Oo, kailangan yun. Bulong nga tayo. Itang elevate na. Ako nga gising. Consolidate. Ano ka? Oo, tama. Kasi na. Sarap ko yung anak na. Parang sa beer Patulapon lang. Wala kang bigay sa akin dito. Pero pinigay ka sa akin. Parang mag-beer. Sabi ko, red bird na. So parang lang. Ay, hindi naman ginala yun sa akin. Ang gago ah. Ha? Asal ka ang gago ngayon ah. Ah, yung nag-YouTube sa oh, naman. Wala po sa inyo ito, ma'am. Nag-YouTube po yun. Ah, alam ko na. Kasi ito lang yung safety. Kaya talaga si Kuya Red eh. Doon eh. Ano kuya? Red? Kilala ka pala doon? Tet mo muna natin. Oo, yung laging nag-YouTube din siya. Ano kaya? Ano kaya Red?
Pero hindi ako dyan. May 75 na. Wala na ako. Hindi lang ako. Baka nandun sa budget engineer dyan. Kung disable mo. Yan, yan lang. Ha? Ito lang. Wala naman ako. Ito. Ganito mo ah. Yung receiver mo sa play ah. Asan pera dito? Yung sa ano mo? Ha? Ito. Mamaya ba pa rin dito? Ako yung post niya. Magkano sa 25? Mura na. Mura niya. Saan kang ganun? Baka pinangang kamay. Ako rin. Baka yung drum kayo. Saan na kayo? Ba't ano talaga agad? Meron, ano lang, 70 lang yun. Ha? 70. Kaya ang balatog nito na. Ano ba? Ano nga? Ano ito? Hindi nila ang ganyan. Hindi ito ang kumain. Baka lang dito mo. Pero talagang pa, ano doon? Ha? Sabi kong kaya niya. Pati Chris. Ito, pinata. Udah ng gayo, eh tambak ka ng replacement mo. Baka na. So, nandito sa red silk.
Si Papa na po yun. Eto. Interview. Ako busog ka dyan, Peret. Kaya ka Ay, wala magawa talaga, no? Kaya, di naman ito kasi ano, wala magawa ito eh. Kaya, yun eh. Nung pinag-i-clear, may pagpapalat na sa harap, walang ginagawa eh. Ano tapos na pinapagawa ng engineer? Ha? Mamaya, wala kami natapos na gawa. So kung deposit, hindi mo alam yung account ni engineer. Sabi mo. Oh, naku na niyo guys. Sino na yung dalawang boss? Mamaya, 70. Nakalo na ka? Sunod ka? Mas kailangan ka naman itong alam, send mo lang mo katong yung guy. O ah? Ay, hindi ako. Ito, pares ni Bo. Hindi ako bilang pare. Ano eh, si tinawag na eh. Tapos pag siya nang gata yung Windows password niya. Ang email, may padala ng email. Ay, pasukin niya pala yung laptop ko, so kilala mo yung laptop. Email pa ba yun mo? Kamusta tayo? Magbalik ka na rin, boss. Mag-elevation kayo. Oo naman. Yung mula baka nata mag-elevation. Baka na naman yung elevation. Ay, mag-elevation. May tanong kami yun. May mutot kayo kung bakal eh. Ah, Parang bakal. maganda. May nagpag-uwi si engineer. Oo. Sarang bago mag-lunch. Ayan pa hindi, pakita ko sa ng actividad. Pero mukhang tumatama naman. Hindi ano siya. Ni... Tingnan yan dito. Pero ano, actually, baba yung business sa Sinenya. Business ang research eh. na survey. Yung sa ano, sa Guagua, okay Ito, na? pakita ko sa updater ngayon yan. Okay. Mga tumatamang bahay eh. Guagua ka. Yung Guagua ka. Hindi na ba? Parang- Ay! Ano nangyari? Hindi naman updated sana yan. May split view ba daw? Yung I think schedule pa. Ano yung split view? Ano na lang? Wala. Sige na encroachment to. Ah, temporary. Kaya tayo balik. Ako obliga ka sa amin sa bahay natin niya. There's something we carry. Pinapano? Encroachment yan. Ano encroachment yan? Ay, kasi yun na. Favorite. Favorite to. Favorite. Yung nasabi mo. Wala akong pinapadala po ha. Papasend na mo yung di ba po. Hindi, yung gawin mo mga email. Huwag na naka-acknowledgement receipt. Tapos, ay, kailangan po OR. So, sinabi ng OR, kahit, singilan mo yung 15 mil. Ano tinawag sa kanila? 15 mil na kasi ang presyo pala ito, tinawag na eh. Pero pag wala ka ng management, ayun niya kasi makalagay. Kaya ito kasi nakapangalan ko po yan. Yung Yung sa Duat. duwa, May
Ano pa rin sulat ko yan eh? Ano yung lagay yung kusina ka? Kasi wala mo na pang boss, mga tayong double yun. Complete. Ay, so... Bacolor Dubat, that's 17 eh. Kilodolfo P. Manalo. Iman, kamusta yung ginagawa ko man? Ito po sir, tatlo po. 3 down, 2 to go po. Anong 3 down yan? 5 pong Wala akong maalala kasi San Antonio siya. Oo, ibang barangay.
Tulog na ako kasi ng gari ko. Tulog na ako eh. Kalbog namin, Chok. Hindi ko pa rin dahil lang ako. Nandiyan na ba yung plano ko sa Santa Rita? Wala kayo na yung Mark? Ay, lagi ba? Marami yun ko eh. Kasi kantaan ba rin tapos Santa Rita ito eh. Nalaking F1 yung Barwa. Kapag nasa yung speaker. Ilang niya ano ba sa kanya? Kasama na ako sa akin. Ano pala hinintay? Balik na nanintay. Makakasibig ko na yun. Iba sa halar eh. Boss, kaya maday multicab kayo ni? Sino yung harap? Halika, ipatse hindi, patse pa yan daran de. Kung hindi ko gamitan Mga patse may kaya ging kaya. Manday eh. Daya? Baka nangyari ang alternator na rin eh? Alam niyo, di ba? Kini mo sula na gatong norta dadalan? Katong... Abante na kaya kaya ni Tay, Chris. Sa Machas, sa Rita yan. Kapag may mirasa niya Pin. Sa Machas, Santa Rita. Ano sa matcha sa talita sinasabi? Ay, dili. Mga kasi ini, kung nasa Santa Rita. Tama siya Santa Rita. Machas Timbang. Ano naman? Lato. Lato ba yan? Hindi na ito rin guy. Yan din na to sa rider. Oo. Iba siya yung best type. Dati, murang tama na may higit itong oras, sa kaya pa makadugmakan yan. Yan yung sinaguli, baka niya atasin na lang.
Ginatono to rin nga liwang kay boss eh. Barrier. Barrier? Ito plastic. Binalik niya mo nitong food panda. Plastic? Lalalaman eh. Wala nung atiwalang plastic din guys, barrier? Atin boss, lahat ng orange. Diba? Wala po. Dito ka. Balik ka. Balik ka. Balik ka. Pwede nyo naman click na tamo. Pwede yun. Hindi, hindi ko pwede. Hindi naman pwede. Marunong sila yan. Hindi naman ko alam dito. Ayun. Yung mag-test din ako.
Pawis. Gusto sila saksak ng selesi. Saksak yung gaya eh. Sapot eh. Kaya natakot. Itong pitik mo malako eh. Saksak niya pa kasi eh. Eh? Kaya mas may sila yan, uli madgo shape ang saksakan na dati. Kung gano'n ba ang saksak yun. Tapos, tapos yan, i-segregate natin yung pwesto ng ng NDCP. Kasi sa natin kasi yun. Kasi ano naman yung bigyan mo nga na, updated Google Maps siya. Doon natin i-plug yung GC. Yes. Hindi sa background, walang problema sa Kata siya rin, no? Next. Pagdating kay Christy Aki, yung mga pag-check. Ano na yung meaning? Kaya nga mabali lang shortcut na mas kung dadakitan mo lang yung anak, pumunta kitang kay Franz Kylie, di ba? Tapos graphics ko, tapos magpabalik, di ba? Kapabalik mo, dapat kaya pinilimutan mo punta ng school. Kasi itong kantong pakon mo makaling papunta sa school, malalang yung ano. Kita na tumakulong ka rin nadadamos sa sumaw ulit. Nananayin ka pa rin sa confirmation ng school. Kaya po, ganda na. Yun ang meaning kahit sa alas ng kasi niya. Pero pwede naman ito sa kapalaran. Ini-print ko yan. Yan yung nalakas. Basta kung ngayon mo talagang oras, sabihin mo, mag-decision na maging 15 minutes ang pagkawalan mo.
magkano ako dyan? Saving mo ako. Grabe. Kasi sabihin na ako lang. Chris! Ako lang ba? Yan, dito ba rin? Mas dator po. Yan, may tanong ko. Di ba sa Pro? Wala sa Google. Nakalagay yung account. Oo. Ano lang. Oo. Pwede ka mag-add ng account na hindi na-install. Hindi dyan. Hindi ko alam na, hindi ako nila sa problem. Sa Google. Ako parang dami, siguro Kaya sa lalagaw mo ito, no? o yata parang gagaw din ng parang ko, siguro computer mo, sa rin ako. Lalagaw mo ito, no? Meron pa rin sa engineer. Hindi pwede. Hindi kung So, i-focus kasi ganun ako idea dyan. Sabi ako muna yan. Pero di naman ang dami mga computer namin. Computer na ngayon.
Dati na ako. Pwede ko siyang palitan. Na hindi magbabago. Linis na sa tubo. Linis. Bulad na bulad. Nanonood ka rin yung ma'am. Oo. Hindi ka naman fine. Okay. Pero kung magpipili ka, nagpipili ka rin. Oo, parang Okay, sabay. Okay, okay. Kaya ako nun, pero kasi usually na iba na ako sa iba dito siya Pero gamit pa rin, para lang. para ako hindi kasi dito to yung mismo to eh parang nangyari ko sa website ako nilagay ng link ng video niya sa iba sa YouTube kaya kung pinapagod dito kaya kung ako sige niya check talaga ng history na kinaya kasi nalulog ng porno o wala one is Tagalog Hindi, tao na dyan. sa Tao na ito yung mga ganap. Mga cartoon. Kasi yung ano eh. Maganda yung bagong gold eh. Mga babae, di ba? Maraming din yung babae. siyempre sa Brian medyo lang pagkabata pa siya kasi kung mga di ba Caesar pwede yung solo sila di ba Hindi na dati character ni si Mia nila, si Nami. Di ba? Lagi din. pero yung bata pa mga 90s mga pa di ba batang bata pa eh pwede na din sa eh Pati pagkakagawa ng ano ngayon, slap na, wala na eh. Crazy yun yun. Okay, kuy pa rin siya yan eh, sakuragi. Nami!
nag-red naman, no? Sino pa? Gagawin ka, Chris? Ha? Dito? Tapos, nasa inside na pamangkin kami, medyo mabagal po yung process sa kanilang mga nangyayari. So, yun, makinulit ko dito kasi gusto sa mga issues na hindi na siya nag-take time. So, ako mga mag-take time ka, pero hindi na siya nag-take. Nag-take time lang sa mga, for example, take time siya, lagay niya lang siya mayo. Sa sulok, hindi na siya makikita. Pag pumunta siya sa sulok, pag ready na siya, hindi niya na-ibigay yung mga pictures niya. Ano, okay, sulok. Pag nakakanya lang ng mga pictures, mga ano pala, mga dalagang questions. Opo. Opo. Hindi tayo yan, saksak mo yan, man. Video ako yan. Ganun ba? Ayun. Video. Go. Nakatali. Tapos mami, kapag nag-count na siya, nag-step na siya, unlike dati mo dahil yung body. Ngayon, yung kaya yung Hindi po ako lang iba. Opo, that's your mom. Kasi po yun, take time na siya. Tapos kung nagpilit yung mga pictures mo, nakakagulat mo yung mom kasi meron
So, lagi ko po siya pinapanap. That okay, yung hanggang lang yung nalilinig yung spot na yan. Ayun po, very good siya kahapon. Kaso lang, meron siyang grabbing. Nagtito niya po ba yun? Opo, may grabbing po kami. Makalabas ko na lang niya. Ay, natamalik po ako na ano, sabi ko, ay, lagi, ay, ayun, may grabbing siya kahapon ng cellphone. Sabi ko, oh, what do you do? Ito pa lang po sinabi na. Ayun, ma'am, kapag naman nire-remind si Kuya Gia, natatandaan naman yan. Tapos today, ma'am, ayun, ako po ito sa Naroon, gusto nyo na yung test yung tayo F1, buwag walang ko. Okay po. Palo mo nito, di ba? Palo mo na eh. Nagkakaroon sa tapos. Buwag yung KD. Tapos tayo yung F1. Dalawa yung ilang sa salita. Kuya, nakita rin sa salita. Kuya, sa salita. Naroon. Tapos, tapos pa yung kuya ko. Nagkanta rin kuya. Gusto yung tapos. Nagbilang mo naman tayo. Ay, ang kayo Mas kaya Nukulo ka rin na yapin mo. Hindi mo gusto mo. Kaya, papulit-pulit mo siya. Tapos ako din dati nagpapakawin ng book nilalagay ko sa bag na. Buti pa ang blueprint mo rin. Pag-blueprint mo rin eh. Punta na ka microcad. Pag-blueprint mo lalagay niya. Microcad eh. Okay? Mas mabilis ka rin. Tapos, dire-diretso na kayong face. Ay, hindi ko sa muna lang to. Diretso naman. Kasi, kanina, ganyan ko na eh. Parang dry seal na ipangin. So, dalayin yung dry seal. Saka yung PTR, dalayin yung PTR. Hindi, wala problema yun eh. Wala kayo pero nung ito. Pero manila yun. Dali, beto mo. Beto mo.
Yun. Pero pag tayo sa rin yan, para disvalue yung nakikita mo sa sakit ka. 10 pesos na rin, so wala yung may discount. Ayun po, May price yun. Alam mo signature yan kasi tayo pa isabit yan. Ito lang ang mga Ganun mo yan, parang duplicate lang yan. Pero meto mo yung price mo ngayon. Tandaan mo, kahit ang mga pinipirma yung biyayo ha, kung taro ka na yung... Ito lang ba? Kung mabilag ka, sabi niya papilan, hindi naman kaya eh, mabilag din. Basic yan. Paskuan. Oo, dapat. End na tayo. Ganun ang pangit. Ganun ang pangit.